wala akong ulo. Kasi si Mami yung focus eh. Hello mga ka-Vel2x! Today, mag-unboxing tayo! Yes! Yes! Hello mga ka-Vel2x! Mag-unboxing kami ngayon. At hindi namin na alam kung ano ang i-unbox ni Mommy Vel2x. Talagang i-release ang pangalan. So, kanino galing yan? Uy! Ito yung mga ka-Vel2x. I have a friend from Japan. Very, very close friend ko. Tapos nag-ask ako sa kanya na padalhan kami dito ng mystery box. Yes! So, kahit anong, sinabi ko sa kanya, yeah, you can send me anything as long as it's from Japan. Uy, kasi no. Wait lang. Oo. Tapos sinabi ko sa kanya, anything, basta may padalang dito sa Pinas na safe, tapos hindi na babasag. Tapos ito na mga ka-Vel2x, na-receive na namin ang mystery box. In-erase talaga yung mga information mo. Tapos wala kaming idea kung ano ito. So, we will let our Mommy Vel2x unbox it. Ready ka na ba? Mommy Vel2x? Ang gaan! Oo. Ano Sinabi to? ko na, hindi nababasag. So, gaan ka. Ano to? Makakain ba to? Bakauna. Makakain ba ito? Ano yan? Aso yan nasa loob yun. Huwag dyan, huwag dyan. Joke, aso. Sige, may gunting ako dito. Eh, hindi ba natin pwedeng mag-guess-guess muna tayo nito? Sige, guessing game muna. Baka chocolate? Pwede. Chocolate, hindi naman siya. Pinahin nyo ang dating. Hindi naman siya ano. May nag-play. Okay lang yan. Hindi naman nakikita yan. Makualasing eh. You know, nag-play. Pero yan yun ha. Hindi ba siya baka damit? Pwede. Sulit. Tingnan niyo, pag nandito ako, dito ako. Wild siya guys. Wild. Ano rin, ma-action din. Ay, Wild. talaga. Ito, artistahin ka din. So, ano ba na? Excited na kami lahat. Ito, galing Japan, ha? Talaga? Baka YouTube. Ay, hindi ko tingin para ano ba? Para training kayo ba? Food kaya ito? Kaya ito? Ay, baka si blessing ang masalit. Si Mami. Kaya, ano kaya ito? Yay, nagpaganon-ganon pa siya. Chicken. Yay, leaking yung Wala ba aking si laso. chicken na? Yum yan. Kunin mo ate. Si chicken na. Si chicken na. Hindi ko man siya maklaro. Ay, babulak. Hindi mo. Thrilling talaga si Mami. Ika na sa dark web. Wait. Dark web. Joke lang. Hindi ko bukusan yun. Diba? Hindi ako titingin. Pwede yung ano muna, mag-blindfold ako. Hindi ako titingin. Oh, wala ganun ba? Bibi ko, katong. Marami ko talaga makita. Baka ano may ano sa langit. Ano to? Gaan? Baka damit to. Damit ng aso. Pwede. Baba kayo mo. Saot na si Juan. Ano ito mo? Buk. I'm closing my eyes sa Chuy television. So much baby. Buko. Bread. Bibi. Excited ako. Excited. Kunin mo to ate. No, I'm so excited because I'm really, I love gifts. My goodness. Dito. Ay, nako. Tingnan ko na siya.
Bibe? Ito ba yung Ha? aking titingnan? Or magpapatraining ka muna? Mana, wala baby mo. Ha? Tingnan na, Wala oy. si Baby Chan? Wala si Baby Chan? Ay! Okay, 1, 2. Do, ano yan? Wow, what the heck? Oh, ano man? Kanin guys! Pakita. Laruan siya! Ano? Ito magkita. Pakita. Guys! Prime! Oh, my favorite man eh! Do, Age of Extinction Optimus Prime. God! Ito sa akin yan? Dili pala. Ano to? Hindi sa akin to. Paborito to ni Dudong eh. At tsaka sa akin eh. Akala ko para sa akin. Transformers fan kasi kami. Ako Ay, na kaya kina. kayo? Baka alam talaga nila na Deluxe Bumblebee. fan kami ng Transformers. Oh, Bumblebee, Age of Extinction. Oh my God. Lo, Age of Extinction. Ay, Oh. ang pwede. Voyager, oh. No Voyager. Winfred. Voyager dong, oh. My son's very oh, happy. Deluxe Bumblebee. Deluxe. Yes, Optimus Prime, Voyager. So ano? Lo, Age of Extinction. Hindi na to. Version. Sabi ka Ano, naman. ano, ano, Ayun na. Ayun na. Nahihiya yan. I'm going to open this, guys. Mga ka-Vel2x. Even though it's not mine, but I'm going to open this. Thank you, ha? Sa mystery box na hindi na mystery ngayon. Ano? Paborito ito ni Winfred. Ang tagal lang niyang nag-ano nito. Gusto niya na ano eh. Lo, Optimus Prime is Gusto here. kami ng before, may bata pa siya. Gusto niya bumili. Oh, may nagbigay na sa'yo. Lo, Bumblebee. Bumblebee. Libre Wow. pa do, libre pa. Yay! Age of Extinction. Nag-design. Gamitin niya Deluxe. baka hulog. The Deluxe Bumblebee. Wow. Guys, favorite namin No. to. I am happy na din. Deluxe Transform Bumblebee. ko, guys. Kaya yun. Uy, super mahal to guys. Mahal kaya yan sa ano sa... Ay, di siya may na siya. Taon na Hindi ito. mo pa siya maano. Ay, ito. Di pa may... Hindi Uy, talaga. Optimus Prime. At Pikachu. ito, ang bida ng Transformer. Wow, Optimus Prime. Favorite tuloy. Prime. Wow. Optimus Prime at saka si Bumblebee. It's really my son's favorite. Optimus Prime. Yeah, Wow, and my daughter. awan, Last guys. night. Oh, Wow. transform ani. Sabi mo rin Wow. Chevy. I'm happy, mommy. No, That's that's why fine. I'm happy. Last night. Yes, ito. Slowly. Ay, Oh, si Bumblebee. Nice. Uy, Optimus Prime. i-display lang natin ito. Ah. Display man ni. Wow, Age of Color Extinction. one, ha? Collection na ni Nido. Wow. The last night, Baby, so yan. Salamat Video, look. sa friendship ni Ate Wenchi, ni Barbie So Moore. much, my Japanese friends. Yes. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Thank you so much for this. Aishiteru, aishiteru. For the mystery box now. Thanks, It's the Jutaro. mystery box. One is Bumblebee and Transformer. Bumblebee. Yan. Last night. We're so happy. Ay, Optimus Prime pala. Ah, wala na, Bumblebee bigat na. and Optimus. Lo, Ano? si Wala na, Optimus bigat na. Prime. Oh, kulang na lang. Bigat na lang. Nagpaparinig. Paparinig. Megatron So, daw thank guys. you so Oh. much. Ito, Megatron nag-unbox daw, na. guys. Akala ko pang Valentine's Day ni Mami. Iya sa Bel. imo bang friends. Na, white prince. So, thank you Okay. so Okay. much. Yan Ayan na. na. So, na-unbox Bumpers na na namin. For next video. Thank you guys. So, So, na na siya. We're so happy. Nakita nyo na nakita na natin kung anong laman ng mystery box na pinadala ng friends ng aking daughter na si Barbie Morse galing Japan. So ito, paborito nilang dalawa, especially sa aking my son. Even though it's not mine, still they are my kids, so I consider this as mine also. So I'm happy for them. Thank you so much, mga Ka-Vel2x. Yes. And yun. So, dito tayo nagtatapos. And please do not forget to watch, like, share, and subscribe sa lahat na hindi pa nakapag-subscribe. Okay? I love you mga Ka-Vel2x. God bless!